Guys, papunta tayo ngayon sa Rapide Lapu-Lapu para i-change oil natin tong sasakyan. 2014 Fortuner po tong unit natin. So since pandemic season, so not necessarily na i-change oil siya. Well, tingnan lang natin kung anong findings ng mga mekaniko, yung mga kaibigan natin. Kasi yung Rapide, maraming nag-aakala na mahal siya in terms of change oil or any kung ano pang mga services. So since yung may-ari din yun, ninong ko, so kumbaga loyal tayo sa Rapide. Kahit saan namang Rapide, hindi naman yan kamahalan. Bali intimidating lang naman yung pangalan kasi parang Rapide, parang high-end, top of the line. Well, anyway, maganda naman siya. Sabihin natin isa sa mga top na talyer dito sa Pilipinas. Kaya maraming na-intimidate na di ako pupunta dyan kasi mahal. Kung tutuusin nga, mayroon yung package, pwedeng 2,000, sa kanila na yung oil, lahat, all in. So depende sa oil na gagamitin nyo, yung package. So ngayon, pupunta tayo doon kasi naka-schedule na And kung magbabase tayo sa tinakbo nito or yung natakbo para schedule na siya for change oil or check up, wala pa, malayong malayo pa kasi from the last time na nag-change oil ako, naka-consume lang ako ng siguro mga 2,000 kilometers or ilan ba? 2,000. So ayun, pupunta pa rin ako kasi kung buwan ang pagbabasihan, 8 buwan na to since last na change oil. So pupunta pa rin ako. Para rin naman yan sa kapakanan ng sasakyan Dahil nga pandemic, siyempre limitado yung limitado yung kumbaga takbo nitong sasakyan. So watch out lang sa mga mangyayari doon, kung i-change oil ba nila o hindi. Pero depende pa rin yan sa kanila. Okay lang naman ako kung i-change oil, para naman yan sa sasakyan. So papunta tayo ng Rapide Lapu-Lapu. So kung sino mang kayong mga nakakanood nito, Rapide Lapu-Lapu nandyan lang sa unahan ng Indiana. Kumbaga part na siya ng Basak Lapu-Lapu. So pause muna natin to. Okay, ayan, papunta na tayo. Guys, medyo traffic, daming tricycle kasi hapon dito sa Kagudoy Road. Yan. So kwento-kwento lang muna tayo. Pero ang pinaka-importante na ma-check para sa akin, yung suspension, yung mga under chassis ba kung tatawagin. So yung brake, siyempre sama na yun dun, sinasa under. Yun namang importante kasi saka yung pamilya mo, tapos siyempre may 5 years old ako, ayoko namang magkauntog-untog dahil sa sobrang wala sa tono yung brake, wala sa tamang, alam niyo na, kondisyon. So buti na yung makasiguro. Ito
mga siguro 3 minutes na lang kung hindi masyadong traffic. Itong road na to ipapakita ko sa inyo. Yan, papuntang Indiana yan. Tingnan mo yung mga tricycle, dyan lang. So madidili tayo ng mga ilang segundo. Ayan. So ayan, buti makakaano na tayo. Kakaarangkada na tayo. Takbo tayo ng medyo mabilis-bilis. Ito malapit na lang to, mga 2 minutes. 2 minutes lang. Ito si Multicam, medyo nang babagal. Ayan. Ayan. Ano nga pala tayo? Galing Bangkal tayo. So ito Kagudoy Basak Road. Siyempre alam ng mga tao to dito. Pero kaya nga sabi ko, mas pinili ng iba na doon na lang sa mga, alam niyo na, yung papa-change oil na lang sa, kumbaga masyado namang road kung sabihin natin tabi-tabi, yung mga shop lang na ano. Kaso walang lifter maganda yung may lifter kasi ma-check din yung suspension. Ayan na, corner ng Indiana Aerospace yan, University. Ito yung isa sa mga landmark dito kung papunta ng Rapide, Lapu-Lapu. Medyo masikip yung daan, sila tricycle, tapos papark lang sila sa gilid. Yan, Indiana. So mga 1 minuto na lang tayo. Dyan yung Indiana papasok. Dyan. So ngayon, okay, we're on the go. Ilang sandali na lang talaga. Tsaka hindi naman, para sa akin, hindi naman necessary na mamahaling oil yung gagamitin nyo. Basta regular lang kayong magpapa-check up, papa-change oil, okay na yun. Hindi yung titipirin pa sa oil, titipirin pa sa maintenance. Talagang may iba nagtataka, ba't daw ganyan yung makina nila. Siyempre nasa may-ari yan Hindi naman ako nagmamagaling. So ito na, malapit na tayo. Ito na, yan na, Rapide. Ayan, sasakyan ng ninong ko yung pick up na yan. Yan yung may-ari dito. Papasok tayo. Ayun, walang mga ginagawa. Kasi tumawag ako dito kanina. Sabi nila may aayusin daw. Tapos wala pa silang pyesa. So hihirit ako, sasaglit ako kasi sayang yung oras So ayan na siya. Tingnan yung pasilidad ng Rapide. Yan. Yan yung opisina nila sa taas. Okay. So baba na ako. Baba muna ako para magano ng instruction nila. Guys, since sa Cebu tayo, sa Lapu-Lapu tayo, magbibisaya kami dito. Okay. Yan. Check up. Ito yung Rapide. Ray, check up. Di man siguro necessary change oil, no? Okay. So the last time na nagpa-change oil ko dito is 57, almost 58,000 yung mileage ko. So ngayon 61 pa lang. So depende sa kanila kung anong advice. So follow instruction lang tayo, guys. Hindi, ang last na to 57 pa. Kapit na ma-record yan. Tanawon lang.
So titingnan niya guys kung ano. Ayan yung isa sa mga Jab. Tayo na biro eh, supladon taong to eh. Oh, live. Ito yung hippie. O sa mga gini, i-enjoy gini, wala man tagabot mileage. Ha? Atong i-enjoy gini, wala man tagabot yung Ilan pahal. na likuwang? Alayo pa kayo. Malayo pa guys yung Mas mayroon po. konti lang yung na-consume kung ano. Mayroon po dito. Sir. Okay lang daw, i-change oil. Semi-synthetic yung gamit ko, so pwede extend. Pila? I-upgrade mo. No. Semi-synthetic na yan. Kung saan na gamit sa una? Semi. Sige, yun. Ano niya, wala pa man about 5,000. Pwede na. Pwede under chassis lang sa. Sige guys, pag-usapan na namin. Yan guys. Sulit talaga dito kung dito ka magpa-service kasi kompleto yung mga equipment, yung mga tools. Importante yan, tools. So, the more na maganda yung tools, the better service, of course. So, chine-check nila yung mileage ko. Kasi gaya nga ng sabi ko, hindi not necessarily na i-change oil siya. But siyempre, kung gusto kong magpa-change oil, eh siyempre, papayag, wala lang magagawa. Kung di papayag lang. Pasok tayo sa office. Yan. Check lang suspension mo, hindi 64 nakamupa at sensuin. 64. Oh, kita Kay niyo. 61 pa man to dito niya, Yes. 7 man ta. Okay. 7 kilometers man ta, so na natag kuan ra. Kuwang pa to mga 3,000. Okay. Basta man ilang tong gauna, 61 na to, pag mo 64 siya, sensuin ka. Oh, change oil ako pag 64 daw. Oo. See, not necessary. Ito yung customers lounge nila. Ganda dito. Mga kaibigan, mga mababait itong mga tao dito. Asan na yung ano dyan? Ayan. Yan. Walang magawa eh. Hindi busy. Apo na kasi. Sige.